Ako rin sa bawal sa itong magmukbang mga idol. Gilisod kayo magpaviral ng video. Paviralan na ninyo kung video. I-share po ninyo na. Di ba maluhin ako? Ito ko ano. Pagod kong count. Yan. Kain ka. Kita tagbut. Gisal! Isang kapabayan na video ako na. Ibabasan kami ta. Nawal ka na ako. Napunta mga tilingan. Tungtong ko katop. Isinag po ninyo akong video. Nooy mo. Ngayon kayo pa viral video. Doon kayo kayo-monetize. Kabawasan tayo sa na.